Good morning guys! Happy Monday! Start of the week na naman para magtrabaho ng bonggang-bongga. Ayun, kakauwi ko lang galing paglakad-lakad kay Groot. Talagang kailangan niya na yung requirements. Every morning, na siya, nag-iingay na siya para mailakad siya. Ayun, 30 minutes walk. Malapit lang naman dito sa may temple. And then, paikot dun sa DFA. Yun. Okay lang. Kaso, kapagod. Exercise ko na rin, diba? O, bongga. Kita na yung mga collarbone ko. Ayun. Hey, Maggie! No! Lupa, iyan. Ikaw talaga. Good morning, my plants. Kumusta kayo? Hey. Kumusta ka? Galing nga. Kala ko gigib up ka na eh. Kung gumiba pa. Ha. Lagaan naman kita eh. Hindi pa lang talaga kita may transfer. Hindi ako natuloy kahapon guys. Sa hapon na gawa ng nag-sticker nga ako ng mga lip tint. Kaya yun. Gusto naman yung oras ko. Anyway, mamaya siguro try ko nang makapili. Kumakain si Bikeo. Namayat siya ng bongga, guys. Good morning ka na sa mga guys. Good morning. Guys. Good morning, guys. Ayan. Umayat siya, no? Kumakain niya kasi sasama yan sa kabila eh. Pag hindi kumain, hindi kasama. Gusto niya na daw yung mga kaibigan niya dun eh. Pagnet! Pagod, Groot? Pagod na. Kaso na naman si Chris? Nakaalis na naman? Loko talagang batang yun. Kumain ka na, Pot? Nagluto si Sel ng sopas. Ayun. Sana gawin na to guys, oh. Naglaglagan na lang yung mga yung edges. Pero sinabi ko na kay ate, sana palitan na lahat. Ay wala pa daw kasi yung gagawa eh. May gumagawa daw kasi talaga dito. Hey guys, dito kami sa MOA. Ayusin lang yung sa smart ni Daddy kasi isang buwan na ata yun na wala siyang internet, hindi niya nagagamit. Even na mag-text. Kaya, ayun. Punta na namin. Lagi nakakalimutan eh. Let's go. Tapos mamayang gabi, punta kami yung Marikina, pick up ulit ng mga products. Bilis maubos eh. Temple entrance. Sinasama ko na lagi ito eh. Kasi na-addict sa computer. Yung mga laro-laro sa computer. Tumatakas lagi sa bahay. Nasa baba lagi. Binibit-bit ko na siya. Ito kami guys. Favorite place, Manan. Bumili ako ng bibingkinitan. Pang namin sa pang ulam ko sa Lomi. Merienda lang kami bago pupunta ng Marikina. Gusto mo? Bibingka. Magra-rice sila eh. Ako ito lang. Kasi kailangan ko kailangan mag-diet kasi magsiswimming kami guys. Uling hirit sa tayo. Yung power puff sa kailan ba? May 22-23 sa Batangas kami. Diba? Nakano din. Na-armor din namin siya sa mga schedule. Let's eat! Dito na. Kain na tayo. Yan, Lomi. Si Daddy spare ribs. Wala ka tapos sa spare ribs. Siomai and broccoli kay baby. Kain tayo. Oh my God, guys! Ito yung hinahanap ko. Meron. Hello, Grootin! Alam, ikaw siya. Sige, kukunin ko to. Oh my God! Super cute! Isa na lang to? Meron pa ng iba? Ang dami. Buti na lang napadaan tayo. Ay, siguro na malaki meron pa oh. Kaso ang lit eh. Mas malaki pa si baby Groot eh. Oh, cute! Oh, dali mo na to. Ito rin, bila mo ko. Ay, dito na ako sa store. Tinako lang yung nila. Milk tea nila. Ay!
sipon! Penga tissue! Ay! Hi guys! Wish kita, baby! Ay! Ay! Wish ko yun! Ganda-ganda yun! Meg, sipon eh! Ching-ching, Meg! Oh, lalala, ikaw talaga! Inaaway mo yung gas! Onse, may onse. Onse! Sabi nila Dan. Ay, Jesus! Away mo na naman ang guys. Ha? Away mo na naman. Ah, sige. Ah, no, no. Sarap, sarap, sarap. Ha? Asa? Diyan ka lang muna. Hi, Kadyo! Rocket. Ah, chaba-chaba. Ay, pogi talaga yan. Chaba-chaba. Ah? Kista moy. Kista moy. Ah, sarap, sarap. Sarap, sarap. Sabay, sabay, sabay. Kista moy, kista moy. Sabay, sabay. Ah, sarap, sarap talaga yan ay. Ah. Ay, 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 chin-chin ko man yan ay nakasunod. Di ba kiukas yan? Di ba kiukas yan? Ha? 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 Ano? Ang ganda. Akin na sa... Pera mo kay Ching. Ching. Dami supli. Tingnan mo. Dum. Ang ginawa dyan ni Mama. Ginawa nga na ba yun? Yung karton ginawang parang bayong. Ayan. Tiyaga na. Tiyaga na. Ang sarap, sarap. Ang sarap naman talaga. Sarap. Ay, ay, ay talaga naman guys. Talaga naman tong babaeng to. Aray ko. Inaaway mo sila. Ha? Inaaway mo sila, ha? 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 Punta na kami, ano guys, Marikina. Antipolo, Marikina. Ayun. Ano nila? Dugtong. Ano ba tawag doon? Boundary. Ayun. Si Chris naghihilit na sa ano, sa... Sarap. sa likod namin. Hello! Hi! Friend tayo. Mga tayo yan. Oh. Yan, may bed si Maggie. No, Maggie. Diyan na lang. Saka na lang. We're home na, guys. Anong oras na? Alauna na, no? 1:27. Huwag ka na maingay. May tulog na, iho. Quiet na. Hindi pa si Baby Groot. Baby Groot. Sino sa'yo nakanood nun, guys? Ha? Si Baby Groot. Talaga hinahanap ko eh. Buti meron. Yay! Hardly ka nga lang. Nasa 2.8. Pero okay lang. It's Baby Groot. Sayang nga wala siyang ano eh. Yung cover ba na plastic. Kasi di ko siya tatanggalin eh. On-display lang siya. Natuwa lang ako sa kanya. Tapos kay Chris. Okay na yan, nak. Patingin. Running group. Kay Chris yung ano. Yung malaking Groot. Yung sa part 1. Ayan. Parang mas malaki na mas baby Groot kaysa baby Groot. Alis ka na. Good night. We'll see you tomorrow. Good night. Good night, guys. Good night today.